Paliwanag sa Sagisag para sa ginintoang taon ng Diocese ng Balanga. Ginintoang taon ng Diocese ng Balanga. Magtipon, maglakbay, maghasik. Sa itaas ng sagisag. Ang mitra ay sumisimbolo sa pagiging ganap ng isang diocese. Pinamumunuan ng isang obispo bilang pastol na nangangalaga sa kanyang mga tupa at tagapagturo ng pananampalataya. Isang diocese ayon sa batas ng simbahan at bula ng Santo Papa o Papal Bull. Ang tatlong krus na kulay pula ay sumisimbolo sa buod ng pananampalataya sa iisang Diyos na may tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ito ang nilalaman ng ating pananampalataya, ang ating mga pangako na una ng sinampalatayanan sa sakramento ng binyag. Ang apat na maliliit na krus na kulay puti sa loob ng maliliit na bilog ay sumisimbolo sa apat na naging obispo ng Diocese ng Balanga. Ang lubhang kagalang-galang, Celso N. Guevara bilang unang obispo. Sinundan ng lubhang kagalang-galang, Honesto F. Ongtioco bilang ikalawa. Ang ikatlo ay ang lubhang kagalang-galang, Socrates B. Villegas. At ang ikaapat at kasalukuyang obispo ay ang lubhang kagalang-galang, Roberto C. Santos. Ang pitong linya na mayroong kulay na pula at asul ay sumisimbolo sa pitong mga sakramento na ipinagdiriwang at tinatanggap ng mga tao na yumayakap sa pananampalatayang Katoliko. Mga simbolo ng mga Dominikano at Agustino. Ito ay matatagpuan sa palawit ng mitra. Ang mga Dominikano at Agustino ay ang mga sinaunang misyonero na napadpad sa peninsula ng Bataan upang ipakilala at ituro ang laman ng pananampalataya. Ang mga Dominikano ang nagtayo ng mga simbahan sa mga bayan ng Abukay, Samal, Balanga, Orani, Pilar, Hermosa, at Udyong o Oryol. Samantala, ang mga Agustino naman ang nagtayo ng mga simbahan sa mga bayan ng Morong, Bagak, at Mariveles. Sa gitna ng sagisag. Ang numerong 50 sa simbolo ng kalasag at mga taong 1975 at 2025 ay paalala ng nalalapit na maringal na pagdiriwang ng ginintoang taon ng diocese sa darating na taong 2025. Ito rin alaala ng pagkakatatag nito noong 17 ng Marso taong 1975 sa pangunguna ng Santo Papa Pablo IX sa kanyang bula na may titulong Quoniam Recte Universum. Sa kaliwa ng sagisag. Ang tatlong bulaklak na lirio ay simbolo ni San Jose, esposo ni Maria, na siyang patron ng Katedral ng Balanga at ng buong diocese. Ayon sa tradisyon, maraming nanliligaw sa mahal na Birheng Maria, ngunit ang tungkod ni San Jose ay namukadkad at ito ay naging tanda na siya ay pinili ng Diyos upang pangunahan ang banal na mag-anak. Ang letrang A at M na kulay asul ay mayroong pakahulugan na Ave Maria. Ito ay pagkilala kay Maria bilang ikalawang patrona ng diocese sa titulo ng Virgen Milagrosa del Rosario del Pueblo de Orani. Ito rin ay pagpapakita ng malalim na pamimintuho ng mga tagabataan sa mahal na Birhen. Sa kanan ng sagisag. Ang mapa ng Bataan. Ito ay tanda na ang buong lupaing nakakasakop sa Diocese ng Balanga sa lalawigan ng Bataan ay nalilikid ng malaking bahagi ng anyong tubig. Mayroong 11 bayan at 1 lungsod. Ang buong peninsula ay mayaman sa kasaysayan na may makulay na kultura at kinikilalang may malalim na pananampalataya sa Diyos. Sa ilalim ng sagisag. Ang mga salitang magtipon, maglakbay at maghasik ay tatlong salita na tema ng pagdiriwang ng ginintoang taon. Ang magtipon
ay ang pagbabalik at pag-alala sa nakalipas bilang bayang pinag-isa ng Diyos. Ang maglakbay ay pangkasalukuyan at tumutukoy sa sinudo na gawain ng buong simbahang Katolika sa pagnanais ng Santo Papa Francisco na sama-sama sa pakikinig at sabay-sabay sa paglalakbay. Ang maghasik ay tumutukoy sa panghinaharap. Ito ay ang ating dadalhin, ihahandog at ipamamana sa mga susunod. Gayun din naman, ang maghasik ay tumutukoy sa mga gawaing pantugon ng Diyosesis ng Balanga sa simbahan at sa buong peninsula na sakop nito. Maningning sa ganda at ginto ay hango sa mga Salmo Kapitulo 45. Ang salita ng Diyos na gabay sa pagdiriwang ng gininto ang taon ng Diyosesis.